Hi guys! Welcome to Mang channel! And nandito ngayon tayo para silipin yung camper and magsimula na tayo maglinis ng konti. Okay, let's go! Samahan niyo ako guys! Ito yung aming camper. Anong ginagawa? Halika na! Tayo dito. Wow! What's up mga katimang? Ngayon, ready natin kung ano yung mga binili namin para sa pag-paint ng... Siguro start namin, paint ang kitchen! So, kailangan natin siyempre ng paintbrush, some tapes, mga... I don't know kung anong tawag yan, roller, and siyempre plastic para hindi ma-paintan yung floor. So, katimang, ang i-start muna natin, ahiran muna natin siya ng liquid sander deglosser para hindi na tayo mag-sand ng ano. So, ready to paint na siya agad pag pinahiran natin. Okay? So guys, according sa procedure na ito, lalagay lang natin sa brush or sa rag, and then kailangan lang natin i-place sa mga wood na pipinturahan natin, and then after 30 minutes na mag-dry siya, pwede na natin start na mag-paint. So, siguro tomorrow ko na paint na start na natin. Okay na mga katimang, na-degloss na namin. So, tomorrow naman, nalagay namin sa harap ng bahay namin para ma-painta na siya. Kaya katimang, tomorrow, painta na natin. Tignan natin yung isang project camper pa. Kasi, para sa anak ko yun, pa-park ko sa likod ng bahay para pwede siya mag-invite ng friends sa bahay. Doon siya matutulog sa labas sa camper. Ito, vintage to 1979 na Hollandair. And then, so ito ang susunod na project na gagawin para sa bata. Pasag lang yung window, papagawa ko na lang. And then, kumpleto rin yan. May lutuan sa loob, may washroom, and then may magandang bed, may kainan. So, papark ko sa likod ng bahay para pwede siya mag-invite ng friends niya.